guys! Good afternoon dahil ngayon ay 3:20 na dito sa akin. So, good afternoon Philippines! So guys, sa araw na ito or sa video na to, maghahanap po ako ng mga damit na hindi namin magagamit. Kumbaga yung mga malalaking damit. At baka may extra pa na may magagamit. Alam nyo guys, dahil may tiya po ako na kasama ko din yan siya one time sa akin vlog. Nasunugan siya ng bahay kahapon ng mga bandang ano na hapon. So, nasunugan siya. Alam nyo guys, yung nasunugan ka is back to zero ka talaga. Yung kahit panty, wala kang naisalba. Kahit isang kutsara, wala kang maisalba, wala kang magamit, so back to zero, wala kang bahay, walang kumot, walang damit. So guys, ito ngayon, maghahanap ako ng extra ditong baka may makikita kong damit na malaki kasi malaki yung tiya ko. Tapos yung asawa naman niya ay hindi masyadong malaki. Yung tiya ko, speaking of, sabi ko sa inyo na naisama ko yan sa vlogs. Doon nung last month, naisama ko yan sa vlogs ko noong naligo kami sa ilog, yung color orange na tubig. So, andito po siya. Ayan siya. Yung sumasayaw na babae, sumasayaw yan siya dyan. Siya po si Ate Evan, kasama po ng mama ko. So, tita ko po yan. So, ngayon, siya yung nasunugan. So, dyan tuwang-tuwa pa siya sa video na yan. Ngayon, iyak na siya na iyak kasi back to zero sila. So, nung kaka-harvest lang nila ng mais, tapos may palay pa yan sila for yung last pa nilang inani, nervous, may palay pa sila. So, nandun lahat yun sa bahay nila, mais, palay, lahat ng inarvis nila, andun sa bahay nila. So, ngayon, kahit isa, walang naisalba kasi nung time na yon wala talaga yung tao yung bahay nila. Nasa meeting siya dito sa Mabinay, tapos pag-uwi niya, wala na, abo na yung bahay nila. So, ngayon guys, samahan nyo ako, maghagilap tayo. Dito, gilap tayo ng mga damit. Dito, baka may makuha tayo, guys. Magagilap tayo dito ng maibigay. Ato, may kumot akong isa. So, bigay ko din tong kumot. Kahit luma na, guys. Ang mahalaga, meron silang magagamit. Na to dyan yan. Ito rin, pwede rin nila to magamit din nila to. Nawala dyan ilang balay, ma? Wala, abo na. Kaya ano nasunog man? Wala, takapalukon sa kinay na to. Masig na igadula. Thank you.
nakita niyo to, lagi ko sinusuon. So I'm sure ka siya to sa kanya, kasi malaki man to. Garter. Ayan, ka siya to sa kanya. Ito din, sinusuot ko din to. So ka siya din to sa kanya. Ayan. So, garter naman to. Samantala. Tapos meron din kortina-kortina dyan. Iwan ko. Basta magagamit din niya yan. Ang hirap kaya na masunugan. Wala talaga siyang magamit. Wala silang naisalba. Yan, eto na. Tutupiin na natin. Yun naman mga katropa. Yung mga anak niya sa mga ano na, wala na mga malalaki na yung nakapag-asawa na yung iba. Ganyan. So, humingi sila ng tulong ngayon na sino makabigay din sa kanila kahit mga ekstrang damit, mga kitchen utensils na magagamit nila. May mga kutsara pala ako, pwede ko din sila bigyan. May kutsara ako nabili sa Rosena. Bigay ko na lang yun muna. Tapos, mga katropa, baka sa inyo dyan, kung may extra lang din kayo ha, yung may extra lang, kung may extra lang talaga, pwede din po kayong mag-message sa akin, dito comment kayo or PM nyo ako, kahit sa konting halaga, iparating natin dun kay Tita Iban, dahil mahirap po talaga ang sitwasyon nila. Doon yung mga kayamanan nila, yung mga bagong harvest. Hindi natin alam, baka may nitago din silang pera doon, nang hubos din. Kasi yung dala lang talaga nila na damit, yung sinuot nila nung time na yun, tsaka yung bag na dala niya na may lamang, syempre, of course, may laman yung pera, diba? So, sana nga nakadala siya ng pera kasi yung mga medyo matanda, mahilig yun sila magtago-tago kung saan-saan. Mga katropa, kung meron lang kayong
extra lang talaga, yung extra lang talaga, kahit 50 pesos, 100 pesos, 20 pesos, pwede nyo pong i-message sa akin. Pwede po kayo mag-comment dito. Kontakan nyo po ako para ibigay nyo po. Iba-vlogsin po natin. At isa-shoutout ko po kayo lahat kung sino yung makabigay ng kunting tulong. Humihingi lang po ako ng tulong. At kahit sa 20 pesos, wala problema. Kasi may bili na yun ng asukal. 20 pesos, 1/4 ng asukal na yun. So, sa may extra lang talaga. Nakakahiya man, pero wala namang masama kung manghingi tayo ng tulong, di ba? Kaya thank you so much sa inyo lahat, sa inyong panonood. Ililigpit ko muna talaga sa sako para madala. Medyo malayo yung sa kanila, sa amin, kasi nasa Maasin, Barangay Maasin sila. At Tiki, Barangay Tiki kami dito na sa Mabinay, Old Namangka. Sila naman sa Barangay Tiki. So pag pinasok namin dun sa kanila, papunta yun sa amin, kina mama, saan ako lumaki, sa Tara. Malapit yan doon, pero iba yung daan, liko lang siya. So may part doon na hindi siya kaya ng motor, na kailangan naming maglakad. So wala problema, sanay naman kami sa lakad. Gusto ko lang din magpaabot ng care sa kadugo namin. Siyempre, kadugo. Para naman hindi nila maisip na nag-iisa lang sila. Baga, para naman maiisip din nila na may pamilya sila, hindi sila pinapabayaan ang pamilya nila. Lagi nga pinapayuhan ng ate ko na huwag ka umiyak kasi maghanap lang tayo ng paraan. Ganun. So guys, sa mga katrupa, kung may extra lang talaga kayo, tatanggapin ko po yun. Kahit 20 pesos, 10 pesos, tatanggapin ko po yun. Ibili natin po ng mga groceries para po sa kanila. Kung meron lang po. Kung meron. Thank you and God bless sa inyo lahat. See you guys. Malaki to sa kanya. Ito siya to sa kanya. Katropa. Damit pa.